Itong mabisang paraan para madaling mahanap ng tuway. Pinagatak daw. Sangali sa tubigan. Ko lang yan. Ang dami na guys, oh. Saglit lang, hindi na nga ng isang oras. May ba ng lalapak? O di dahil mapatay ba? Kakonsa din. Kasi yan mga kiwitan guys. Kawitan. Madali lang to linisan kaysa sa ganito. Iba to. Pero tuway din. Magkaiba lang. Ito, kulay. Makikinis yung ano, bagal. Hindi rin naglakdas ka rin. Oo, di na. Ito nga. Pwede din pati. Danak din na nunod. Hindi. Ay, mga idol, manguha kami ng tuway. Magandang tanghali para sa inyong lahat. Kasama ko. Dalhin daw nila sa kanila sa bahay. Ano daw nila, ulamin. Dito kami sa ano, sa may mga sasahan. Sa pinaglalatagan ko dati. Manlakdas dito. Pankuro nga ni makita. Pwede man maglakdas. Hindi na pakat to. Pwede naman hindi pakat to. Kung may dala ang tabag, maupenta ko nabutang ang cellphone sa bag. Hindi ba may dala na din eh. Ang lakdas. Yan, nagsisimula na maghanap mo mga idol. Didikit sa unahan. Maglakdas din tayo. Ay da. May nahanap na siya. Itang mabisang paraan sa paghanap ng tuway. Lakdas. Matagal na tayong walang upload nalong video sa YouTube, sa vlog. Hindi pa tayo nakakapag crab hunting. Wala pa tayong pamain. Luya man na rin yung tuway ada. Bakit si Rocket lakat? Dito sa akong yung tuwayan sa ito. Pero na tama ka no tuway. Nay ah. Nay. Tuway. Ano to? Ano to? Lagay sa may tubig dito. Kasi yan mga kiwitan no. Kuri kumaputeran lapak. Nay, mana sa kasi mga kiwitan. Kuri sa era kumapot ang lapak. Nabaw-baw daw. Mababaw lang din oh. May linakdasan na pala dito mga idol. May kinuha na ng tuway. Yan na. Kinuha na niya ng itak. Pa tayo. Hindi siguro dinaanan ng itak. Nasa siksik lang.
Kita pa rin tayo kahit may nanguha na. Yung kasama ko. Oh, nice. High tide na mga idol. Nandun na yung dagat to. Dito na kami sa pinakaibabaw. Yung mga kalubihan na. Marami na. Marami din lamok. Idol. Itong mabisang paraan para madaling mahanap ng tuway. Linagatak daw sanay sa tubigan. Kulang na yan. Gandang pakinggan. Pagsige yung lagatak. Wali nababaw na yung isa. Wali pa nababaw. Wali pa nababaw. Nababaw la. Ito ako kananuan, tawag ko sa bus. Hindi na ito sa bus. Sa mga oray ba? Hindi sa mga buyo. Mayang ito sa mes na buyo. Malamahay na kanto. Eh, gawas na. Okay lang manuhay basta sugad sini si ila din nagatak. Butay at ini ang paglagat. Balay hindi ka kuhan. Balay hindi ka so libaong. Kaya sa iba. So ay tawag na dito. Ang dami na guys oh.
Nay, ato bang nay? Thumbnail. Wala ka nagpado. Bali na natin. Diba? Lipat na kami mga idol sa iba. High tide na mga idol oh. Sana may mahanap pa tayo. Meron pa naman tayo nakikita. Tama na kan? Tama na yun. Tawag ka sa camera, Noy. Ang kamera. Viral na yun. Tara na. Lukgoki. May iba na nalapak. Sagdi na doon. Krukos eh. Kukusan na kabado. Uwi na daw kami mga idol kasi tama na daw. Kasi taog na. Saglit lang, hindi na nga ng isang oras. May ba ng lalapak para di rin maubos o di rin mapatay ba. No. Tara na. Hindi ko na kaya ang lamok. Katol. Kaya ba sa di po? Kakuan sa di. Asyan yan mga kiwitan guys. Kiwitan. Madali lang to linisan kaysa sa ganito. Iba to. Pero tuway din. Magkaiba lang. Ito, kulay. Makikinis yung ano, bagal. Hindi rin naglakdas ka dito. Oo, di na. Ito nga. Ito naglagatak. Gatakan ulo. Kinana to. Salamat sa panonood guys. Pauwi na kami. Shout out. Shout out. Shout out na yung mga mo jowa. Ngay. Ipa-search guys sa mo jowa ang ating YouTube channel. Okay. Bayan mo mag-subscribe siya o malingan. Shout out ano yung mga jowa. Yung mga jowa. Sana all mga jowa. Bye-bye na guys. Pauwi na kami. Bye-bye guys. Ang daming lamok. Malintian ka nga ni. High tide na. Kaya kung tur temprano na kita. Nakaustabal, di kitunta. Tapos na kulit huwang. Kali pa naman dila ni mo sa lupon. Baluan mo. Baydan ko 500. Aw, unahan ko wala na sin. Ngay. Kaya sigurado daw pa yung dida. Tigawas na kami guys, oh. Tigawas na. Tigawas ng tae. May nabalabag dito guys, ha. Na ano sasa. Bye bye na guys. Salamat sa panonood.